year 2020 was a year full of challenges and struggles. COVID-19 pandemic is a global health crisis and the greatest challenge we have faced up to this time. In Bahrain alone, 90% of those who lost their jobs were expatriates, as many companies have closed down. As we continue to face and walk in this challenging time, sa pagpasok ng taong 2021, we believe that this year is going to be a year of restoration, that we choose faith over fear. Today, in his story, our guest has a very inspiring story to tell. Pag-uusapan natin kung paano niya na-overcome yung mga challenges, kung paano niya na-rediscover yung self niya sa mga failures, at kung paano niya na-discover yung talent niya na gamitin yon to inspire other people. Dear friends, let us welcome JAL. When you're down in trouble and you need some love and care, and nothing is going right. Close your eyes and think of me. Soon I will be there to brighten up even your darkest night. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running to see you again. Winter, spring, summer, or fall, all you gotta do is call, and I'll be there, yes I will. You've got a friend. JAL, salamat sa pagpunta at sa pag-join mo sa akin sa araw na to. And let's go straight to the point. Kamusta ka? And paano ka napunta sa Bahrain? Can you tell us about yourself? And saan ka sa Pinas? Salamat sa pagkakaya. Mga pala si JAL Artikulo. Tubong Iloilo, Conception yung town ko. Iloilo. Oh, JAL. Great sa sila sa language. Mayang adlaw sa Adlaw. tanan ng mga Ilonggo, sa Iloilo, sa Bacolod, sa Mindanao. Buenas. Ano ba? Napunta ako dito sa Bahrain dahil sa kapatid ko na nagtatrabaho dito. Niyaya niya akong magtrabaho din sa kumpanya niya. Kaya ako napunta dito. Actually, November 1. 10 years na ako dito ngayon. Oh my gosh. Mahigit in a few months. Yes. And trabaho ko ngayon, storekeeper dati yung trabaho ko. Pero bago yun, sa hotel muna, parang yung company namin, ano siya, tawag dito, yung nagsusupply, manpower. For manpower. Yun yung first job mo na nito. Yun yung pinakauna kong trabaho. Okay. Tapos hindi ba ako marunong magdala ng tray. Isang ano ng wine. Ang tagal na tapos ganyan pa. So yun, nalipat ako ng trabaho sa ano naman, Nazi. Yun yung ano, nagsusupply naman ng mga sa mga parlor, pagpapaganda sa'yo. sa akin. Magtatayo ka na sa loob ng spa. Sa kanila. Bibigyan na nila lahat, sila lahat yung gagawa para sa'yo. So, nabagit mo yung kapatid mo nandito. So, ilan kayo magkakapatid? Ito nandito, ilan ba kami? Ilan? Pangatlo ako sa aming magkakapatid. Pero hindi ako lumaki sa amin kasi inampun ako nung tiyuhin ko, tsaka nung tsahin ko. Hindi sila nagkaanak.
3 months. 3 months ako, tas nasikaso yung papel. And lipat yung pangalan ko. So officially na, actually yung susunod nating tanong yung growing up days ni Jal. So since na-open na niya, so ibig sabihin, like, ilan ka kapatid? 4 kami Apat. lalaki, tapos Okay. 2 babae. Ano masasabi mo yung growing up days mo? Is it happy? Okay ba? Growing up days ko masaya kasi parang best friend lang kami ng nanay ko eh. Para kami nga sa pusa nila dalawa. Typical na childhood lang. Sobrang close. Pero okay naman kayo ngayon, like yung biological parents mo and then Kasi okay naman siya. nakikita ko rin sila thrice a year. Nag-gathering yung pamilya. Tapos ganun din yung tawag sa kanila, nanay, tatay. Ganun din. So, ngayon naman dyan, hindi naman kaya ilahatin lahat na dumaan tayo dahil sa pandemic, diba? So, dumaan tayo lahat sa napakahirap ng mga challenges. Marami na wala ng trabaho, even ako, wala na ako ng work. Ano naman yung pandemic story mo na share mo sa aking struggles, yung challenges, saka yung employment? Paano mo naman yun na pagdaanan lahat? Tapos na nung March, nawala na kami ng trabaho nun. Yung trabaho ko, ano pala, dito, nagigitara, tapos kumakanta ng mga verses. Mga bata, travelers. Meron Music activity ka sa school, like yung activity, tapos may mga events. Wala na kami ng trabaho hanggang itong December lang. Yung first week ng December, nag-open kami, pero yung cafe lang. Yan, yung livelihood, napektuhan talaga. Tapos yung paghihintay ba, mentally yung naghihintay ka sa update ng gobyerno. Hindi ka sa news palagi, Facebook. Pero paano ka naka-cope or paano mo na nagpasan, di ba? Sabi mo from March wala kayong work hanggang ngayon, di ba? Na ongoing pa rin na naghihintay. So, ang hirap nun. Yung ginawa ko, kasi nagtuturo din ako ng gitara, post ako online ng sino yung tawag dito. Tapos yung friends ko kung gusto mong magpaturo ng gitara. Tapos mga birthdays. Okay, sabi mo kanina natuturo ka na bang gitara. Actually, ito yung susunod na question ko sa kanya. Kasi sabi niya earlier na yung music, natuturo siya ng gitara, nag-post siya ng mga ads para makapag-train siya ng mga estudyante niya. Yun. So, that leads me to my next question about sa music. Kasi I know how passionate you are when it comes to music. Kailan mo nalaman na may gift ka palang kumanta at may gift ka sa pagtutog? Yun, may sila kumanta, choir, tapos sa simbahan, kaya tapos FM naman palagi araw-araw sa... Pero sa Pinas pa lang ba katana? Sa Pinas, Nagbabanda-banda ka na din. Oo, banda-banda sa eskwelahan. Okay, so ano naman yung naging impact ng music sa buhay mo? So ito na years, recently mo na lang ba nalaman na okay na sige, magagamit ko to as livelihood ko. Walang trabaho, so pwede natin gamitin ng pagtuturo. So, ano naging impact ng music sa buhay mo? Malaki yung impact ng music kasi naging livelihood ko siya. Tapos at the same time na gagamit ko siya sa worship. Sino sa tingin mo yung name 3 persons na sa tingin mo nagkaroon ng malaking influence para humaling ka ng gusto sa music? Siguro yung isang kaibigan ako dun sa amin, Kissy, yung pangalan niya, K-I-S-S-Y. Pagkabat niya ng Kissy. Siguro pag nakikita mo siya halikan Kissabol. Ayun, lahat ng instrumento, tapos ang galing kumanta. Na-inspire ko sa kanya si Kissy. He's your friend. Ngayon naghihintay sa akin sa Pilipinas. Gumawa na siya ng studio sa bahay niya. Ayan, yun yung isa yung malaking impact. Tapos nung napunta ako dito sa Bahrain sa simbahan, siguro si Lloyd. Si Lloyd, kasi ganun din eh. Oo, isa rin yung kaibigan ko sa siya. Yes. All around din, kilala mo naman kaibigan mo yun. Yeah, yun.
Pero wala na siguro yung pangatlo, yung Wala na. kultura na siguro sa atin, yung banda, pakikinig. Yan na. Maraming Okay. influence ng mga banda. Mm. Kaya, If tanungin ka na ibibigay ko sa iyo to, one thing na gusto mo sa buhay, in exchange of alisin ka sa iyo yung music, would you trade your music for that? For that something? Sabi mo kanina earlier. no. The love. Oh, bigyan kita ng love life. I-change mo sa akin yung music mo. No. Sakit sa ulo. Sakit. Once again, Jal, salamat. Salamat sa Salamat sa pag-ayan. salamat sa pagpunta. Salamat sa And it's pagpapalak. really a pleasure to know someone who's like him, always happy, palagi naka-smile, bawal ng mega. So, hindi ko siya nakita na nakakita. So, thank God. Thanks, Jal. Thank you. Thank you. Thank you. Salamat. Before we close, I would like to encourage everyone. What you say about yourself plays a big part of who you are. You may fall down many times, kagaya ng napagdaanan ni Jal. You may fall down many times, but it's okay. This is life. But always remember that your beginning and the end is not as significant as the process. Because the process is the clay that molds you to become a better version of you. As Oprah Winfrey says, in the midst of difficulty lies opportunity. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa araw na ito. I'm your host, Marie, reminding you that every day, all things are made new. Greater things are said if we continue to press on and move forward. Maraming salamat po. There's snow on my rooftop now. It's so cold I can't go out. I've been alone many Christmases before. So will you keep me warm?